Now let me share you my background of what I think is working abroad. First, like what I was introduced a while ago, I studied at De La Salle University, took up my business bachelor's in De La Salle University. Afterwards, pinadala ako ng father ko sa Stanford to pursue my further studies of business. Mag-isa lang ako sa Amerika, sa San Francisco. Actually, meron nga kaming kasabihan sa Ilocano, kasi we are Ilocano Chinese. Who's Ilocano here? Raise your hands. Ayun, konti lang. Ha? Sige. Well, yun, nasa Amerika po, I told my dad, it was the greatest shock of my life. Greatest shock of my life. Bakit? Sa Ilocano, ang ibig sabihin ng shock is ako. Sabi ko sa tatay ko, shock di agluto. Akong nagluluto. Shock di aglaba. Ako rin ang naglalaba. Shock amin ako na lahat. Meron rin kami sa Ilocano saying, nasika. Ibig sabihin, sika. Ikaw. Sabi ng tatay ko, okay lang, sikat ka naman. Sikat di agluto. Ikaw magluluto, ikaw maglalaba. Sikat di aglaba. Sikat amin. So it was really hard for me though. Kinapos ko yung aking master's doon and further study my business degree sa America. Afterwards, pinabalik ako ng tatay ko. Manage yung isang company namin na napakaliit. Being classic, a maintenance company. What we do is, yung ating Jollibee na matataas sa gabi or yung McDo na letter M. What we do is we maintain those mga signages, mga Jollibees, all banks, Petron, Shell, lahat sila. Ine-maintain namin, pinapata namin yung bulbs, sin-switch namin, ilinis namin, lahat sila. Ine-erect rin namin yung mga matataas na towers nila. And pinapamanage sa akin yun, yung pagbalik ko. Sabi niya sa akin, i-manage mo to. And during that time, that company was probably earning so less as compared to what our company, our huge, huge group is, which is LBS Group of Companies. LBS Group of Companies, so what we do is we manufacture towers to China. Doon namin yung manufacture. And ang engineers namin, kaya napakaganda yung narinig ko, meron kayong mga plano. Hopefully, one day makakapag-graduate na yun ng IDPSI ng mga engineers. Lahat ng quality controls namin are Filipino. Ang workers lang, laborer, mga nagtutok-tok, nagwe-welding, Chinese. Ang mga boss doon sa China, Pinoy. Meron rin kami sa America, telecom strength, maintenance. Lahat, Pinoy. Even mga kausap natin with AT&T, Verizon, lahat sila ay Pinoy. So you have to be proud to be Pinoy talaga. Yes. So I went back. Sabi, pagdaling ko dito, inamanage siya sa akin yung business. Sobrang liit ng kumpanya na yun, halos magsasara. Gusto na niyang isara dahil halit-lit siya, hindi siya mamanage. Just when I was planning to organize, reorganize the company, restructure it, sabi niya, bumalik ka sa Amerika, mag-expand tayo doon. So pinabalik niya ako sa Amerika, quite recently lang. Pagpunta ko sa Amerika, I was based in Denver, Colorado. Napakalamig, negative 12 degrees Celsius. At ako na naman lahat. Mag-isa lang ako. Sabi nga ng nanay ko, anak, gusto mo padalang kita ng maid? Yung Pinoy, sabi niya. Sabi ko, nasa Amerika ko, kaya ko to. Kasi doon naman sa Amerika, at least everything's automated, so mas madali naman mag-manage ng sarili. Kaya napakaswerte mo, blue passport. Napakahirap kumuha ng passport. E napakahirap mag-work sa Amerika. Yung pinamanage niyo sa akin yung store namin doon, it's a bookstore, textbooks bookstore chain. Pa siyang national bookstore. Yun ang business namin, first expansion namin sa Amerika. Pinamanage niya ako doon, pag-isa ako doon sa napakaliit na tindahan. Siguro parang itong pwesto lang na to. Maliit lang na tindahan, yun ang unang-unang tindahan namin. Mag-isa ako, kalahati ng room na yan, tulugan ko. So actually, illegal yun. I was staying at a commercial area. Tindahan, sa likod, tulugan. Stay in, kumbaga. The shower,
lasts only probably 15 minutes yung hot shower, and then ice cold na, back to negative 12 degrees Celsius na yung tubig. So pag iniwan mo yung tubig mo doon, magmamalit at baka maligas. Pag mahulog, baka magbasag yung kamay mo. Napakahirap talaga. Kaya sabi ko, I made a vow when I was in the US. Sabi ko, I wanna go back to the Philippines. Ayusin ko yung company namin. Papalaki ako, gagawa ko ng sarili ko rin na kumpanya. Magpo-provide ako ng jobs. And I wanna go back to America. Pwede lang, to work. But America is really nice, actually. Nandun talaga ang opportunity. Sa akin lang nun, sabi ko, if given a chance to go back, bakit hindi? Nandito ang family ko eh, nandito ang friends ko, nandito mga girlfriends ko. Chinese talaga. Sabi ko, babalik ako at sisiguraduhin ko na di na ako babalik sa Amerika. So, pinabalik ako ng tatay ko after probably a year. Pagbalik ko, he let me manage again yung Clean Plus company. Napakaliit na company. He gave me probably no salary. Well, zero salary. Wala talaga salary, commission lang if I can get clients. Actually, baka isipin nyo, hey, anak lang yan ng mayaman. Pinalaki with the silver spoon. Let me tell you that dito sa Quezon City where we first napanganak ako, public hospital. Nakaranas ako ng tuyo. Lahat na yun, kumain ng, hindi kami nakapag-dinner. Mahirap rin ang buhay namin. Doon nakita ko yung tatay ko na nag-struggle. Sayang nga hindi siya nakapunta. Probably pwede niyang i-share yung success story niya. Yun nga lang, nakaswerte, nakaawan sa buhay with hard work at SDD. Sinasabi ni Director Bolos, si Bag, nakaawan kami ang pamilya namin. 1995, my father only had 5,000 pesos in his pocket. Now, I don't know how much money he has. He never tells me. So, I think I'll just leave it at that. No? Anyway, pagbalik ko dito, galing America, pinamanage siya sa akin yung company ulit na yun. I told him, give me 6 months. Right now, what the company does, yung what it does for 1 year, na almost palugi, ginagawa niya lang, yung kinikita niya ng isang taon, ginagawa niya lang yun ng isang araw ngayon. Ganong kalaki po na palaki yung kumpanya. At the same time, minaster ko at nagtayo ako ng sarili kong kumpanya kung saan ang favorite ko, which is finance, stocks, equities, indices, ganon. So what I do with my friends is pag meron kaming kaibigan na mas mayaman or may pera, hindi niya alam anong gagawin niya sa pera kundi bumili ng mga cellphone at pinapamanin siya sa amin yung pera, which is yun yung sinasabi ngayon ni Director na yun ang ginagawa ko. What we manage, sideline ko siya, kumbaga, hindi siya sa family business namin. We take their money, we manage it, we grow it. That's what we do. Now, to get back to my speech, which is, I think kinuha ko to from Dad, yung pre-prepare niya, itutuloy ko na siya. Pero, before I do that, let me tell you that, again, going back to my story, I know you guys are going abroad. Dun, yun ang goal ninyo eh. Kasi nandun ang opportunity, taas ang sweldo dun eh. Tapos padala ka na ng padala. Tapang ginagastos naman nila dito yung pera mo. Given an opportunity to get back to the Philippines, bumalik kayo kung pwede. Start a business, be entrepreneurial. Ang rami kong kilalang mga kaibigan ko, probably even younger than me, umuwi sila sa Amerika, sabi nila, pare, ang hirap doon. Napakahirap doon ang buhay. Parang ang sarap sa Pilipinas lahat.